Welcome. Welcome po kayo sa ating programa ngayong gabi dito po sa He Cares Ministry. So, sa ating unang gabi, atin pong pag-aaralan ang The Bible, ang banal na kasulatan. Pero bago po tayo magpasimula, atin munang... Uh, panoorin at pakinggan ang isang tanging bilang na ihahandog sa Panginoon. Atin pong panoorin ang video ito. Ang panaw na malapit na na si Jesus muling babalik Ang mga tanda ay ba kikitah? Bagin sa langit para tulpa. Kaya tayo dapat na manda. Ayun sa niya na itapda. Bagyo lindol gutom kahirapan. Lahat babasta. Manda sa pagbabalik ni Jesus, ang panauy malapit na. Ang buhay ay nagin sa Yosita si naga, sa Jesus kayo malapit ka. Ang panauy malapit na, dahil si Jesus muling babalik. Ang mga tayo'y dapat na manda. Ayon sa Biblia ay naitakda, bagyo rin kahirapan, lahat ay ating mamastan. Sa pagbabalik ni Jesus Ang panahoy malapit na Ang buhay ay sa Diyos ni talaga Sa Diyos ngayon'y lumapit ka umanda, umanda, umanda Sa pagbabalik ni Jesus Ang pada malapit na

Kung inyo pong nagustuhan ang video ang ating napakinggan at napanood huwag nyo pong kalimutang i-like ang page na ito sa inyong Facebook para updated kayo sa ating susunod na mga videos. At kung kayo po'y nanood sa inyo pong YouTube wag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para updated kayo sa ating susunod na mga videos na ina-upload dito. At huwag nyo pong kalimutang i din po yung notification bell. At kung kayo may tanong, may comment, isulat niyo po sa ibaba dito sa ating uh, comment section na itong ating channel. Ating simulan ang ating uh, pag-aaral sa banal na kasulatan sa magitan ng isang maiksing panalangin. Tayo po yung manalangin. Mahal naming Panginoon, dakila kayo sa lahat. Purihin kayo sa lahat ng inyong mga nilikha ngayong Sandaling ito, kami po ay mag-aaral ng inyong salita. Ipahintulot na na aming pong maunawaan ito sa magitan ng kapangyarihan ng Banal Espiritu. Samahan ninyo kami sa aming pag-aaral. Nakikiusap kaming lahat sa pangalan ni Yesus. Amen. Doon po sa hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Pastor Jeff Serrano. Kung mayroon kayong Bible diyan, sa iyong bahay, kung saan ka man naroon ngayon nanonood nitong ating maiksing video, ay kunin po po tingnan sapagkat mamaya magbabasa tayo ng ilang mga talata. Ang unang tanong po natin ay ano ang ibig sabihin ng salitang Biblia? Sa inyong palagay, ano kaya ang ibig sabihin ng salitang Biblia? Ang salitang Biblia ay hango po sa Greek word na Biblia rin po. Sa Latin, Biblia rin po ang ang translation nito. Sa English ay Bible. Na ibig sabihin lahat ay mga aklat o books. Ang Biblia po ay ang pinagsama-samang mga banal na aklat at inipon sa isang aklat. Kaya Bible. Okay. So, yun po ang ating question number one. Question number two. Uh, ilang ah uh, Testamento ang mayroon dito sa ating banal na kasulatan? Ang sagot po, alam na natin, dalawa pong testament, ang luma at bagong tipan. Ayan. So, napakasimple lang po ang sagot. So, ang sunod na tanong, pangatlong tanong ay, sa inyong palagay, mga ilang taon kaya nabuo itong banal na kasulatan? O ilang taon ito natapos isulat itong Biblia? Sa po sa mga pagsaliksik ng mga scholar, umabot ito ng 1,500 years o mahigit na mga taon nabo uh, na buo itong uh, Bible na ito. Sa wikang uh, Hebreo, Aramaic at Greek. Tatlo ang kanyang original na salita. Ang ikaapat po nating tanong ay, Ilang mga aklat ang napapaloob dito sa banal na kasulatan? Ang sagot po ay dipindi. Kung nakabase kayo doon sa King James Version, ang original po na King James Version noong 1611, ay umabot ito ng 80 books ang kanilang unang Bible noon. Dito po, mayroong, uh, mayroon akong isang Catholic Bible sa Bible na ito ay umabot ito ng 73 books ang napapaloob sapagkat idinagdag ang makabagong Protestant Bible ngayon ay mayroon lamang itong 66 books sa isang Biblia. Itong hawak ko po ngayon ay King James Version pero ito lang ay ito na yung pagkatapos na inalis yung apocryphal book. Noong 1885 So ito po yung 66 books na halimbawa Sa 66 books po Na napaloob dito sa banal na kasulatan Sa lumang tipan 39 na mga aklat Sa bagong tipan 27 Dito sa 66 na book na ito uh, 22 dito ay tungkol po sa kasaysayan Ng kabutihan ng Panginoon sa bayan ng Diyos 22 books at 21 books naman po ay patungkol po sa hula o propesya. So napakaraming aklat, 21. At 21 din kapirasong mga aklat dito tungkol po sa paliham o letter. At dalawa ang tungkol sa uh, naisulat na isa patula ang kanyang pagkasulat. Dalawa. Alam na natin kung ilang uh, books mayroon sa A uh, Protestant Bible. Marahil kayo magtatanong, ilang kayang chapter na kung pag-ipo-iponin ang mga chapter dito sa buong Biblia. Umabot po ito ng 1,189 chapters dito po sa Banal na Kasulatan. Ilang verse kaya? Magtatanong kayo marahil din kung ilang versikulo mayroon dito. Subukan niyo po magbilang pero ang tamang bilang po ay umabot sa 31,175 verses o mga talata na papaloob sa Protestant Bible. Sunod nating tanong, ilang salita kaya ang King James Version no? 1885 na ilimbag? Okay, 1885. Umabot po ito ng 783,137. May mga bagong tala ngayon na nagsasabi ang King James Version Uh, 66 books ay umabot sa 788,258 na perasong mga salita ang King James Version, yung English. Sa Tagalog, iba na po ang bilang. Okay? Ilang tao kaya ang ginamit ng Panginoon na isulat itong banal na kasulatan sa loob ng 1,500 years o mahigit na mga taon? Umabot po ito ng 14 na mga tao, mga banal na tao ng Diyos ang nakisangkot sa pagsulat nitong banal na kasulatan. 40 ka tao. Sino-sino sila? Marami sila. Itong 40 ka tao, ilan dit, marami sa kanila ang mga propeta, mga hari, mga magsasaka, mangingisda, doktor, mayroong pastol ng tupa, mayroong abogado, pari, ministro, maniningil ng buhis. Marami ang mga mahirap, mayroon ding mga mayayaman ang ginamit ng Panginoon para maisulat ang banal na kasulatan. Ang tanong, paano kaya naisulat ng mga taong ito, yung 40 person na ginamit ng Panginoon, paano kaya nila naisulat ang Bible? Basahin natin dito sa banal na kasulatan sa Ikalawang Pedro, Ono, 20-21. Sikan Peter, chapter 1, verse 20 and verse 21. Narito po sa ang sabi sa wikang Pilipino na nalalaman mo na ito na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nangaudyukan ng Espiritu Santo. So maliwanag po ang talata, sabi ni Pedro, nagsalita sila, sumulat sila sa pamagitan ng inspirasyon mula sa banal na Espiritu. Sila'y inudyukan, sila'y kinasihan. Kaya nila naisulat ang mga salita ng Panginoon. Ang sunod po na tanong ay, sa buong Biblia, sa buong Bible na ito, gaano kalawak ang salita na kinasihan ng Diyos? Sa iyong palagay, gaano kalawak? Ang ikalawang Timoteo 3, 16 at 17, mababasa mo doon, sa unang linya, sabi doon, ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Lahat inspired by God. From Genesis to Revelation. Ito po ay inspired by God. Ito po ay salita ng Panginoon. Ang lahat ay salita na nagagaling sa ating Panginoon. So, magtanong kayo, ano naman ang pakinabang ko? Anong makukuha ko pag binasa ko itong salita ng Panginoon. Sa parihong aklat sa ikalawang Timoteo 3.16-17, atin pong basahing patuloy. Ganito pong sabi, Ang lahat ng mga na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa number one, pagtuturo, pangalawa, pagsansala, pangatlo, pagsaway, sa ikatututo, na nasa katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tiniro lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. So maging sakdal, maging banal tayo at matuto tayong gumawa ng mabuti pag binasa po natin itong banal na kasulatan, mga kaibigan. So yun po ang mga binipisyo makuha natin. At yun po ang purpose bakit binigay ng Panginoon ang kanyang banal na salita. Sunod na tanong. Tanungin natin si Haring David kung anong sabi niya tungkol sa banal na kasulatan. Uh, basahin natin ang Psalm 119 verse 105. Ganito pong sabi. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga pa at liwanag sa aking landas. Para kay David, ang salita ng Panginoon ay anong ilawan sa kanyang paa at liwanag sa kanyang Landas. Ibig sabihin, kung nais nating maging kagay David kilalanin natin ang salita ng Panginoon bilang liwanag ng ating buhay. Birang ito yung ating uh, mapa sa daang matuwid. Mapa sa daang maliwanag. Mapa sa masaganang buhay. Ang salita ng Panginoon. Okay? Si Apostol Pablo, marami din pong isinulat dito sa Bible. Sa Hebreo, 4.12, may meron po siyang sinabi rito tungkol sa banal na kasulatan. Hinantulad niya ito sa isang sword, sa isang patalim, sa isang tabak. Ganito po ang wika. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasu kasuan at nang utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng tao. So, para kay Pablo, salita ng Diyos ay buhay, mabisa. Hinalintulad niya ito sa isang sa isang tabak na no. Dalawa ang talim mahigit pa doon. Mahigit pa doon ang salita ng Panginoon. 'Yon ang sabi niya. Ngayon tanungin natin ang ating Panginoong Hesus kung ano ang kanyang masasabi tungkol sa banal na kasulatan. Paano niya kaya ito na-express? Ni Paano niya kaya ito hinalintulad? Narito ang sabi niya sa aklat ng Matthew, Kabanata 4, Talata 4, Matthew 4:4. Ganito po ang wika. Datapot siya'y sumagot at sinabi na susulat. Hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Para sa ating Panginoon, according to the Old Testament, quotation niya po yun sa aklat ng Deuteronomio na ang salita ng Panginoon ay kinakailangan singhalagan ng pagkain natin ng tinapay o pagkain natin ng bigas, pagkain natin ng ulam, pagkain natin ng gulay at prutas, doon tayo nabubuhay. Mabubuhay din tayo sa ano? sa pagkain ng salita ng Panginoon. So, hindi kompleto yung ating sustansya kung doon lamang sa material ng mga pagkain ang ating kinakain. Mabubuhay din tayo ng holistic. Mabubuhay tayo sa salita ng Panginoon. So, hindi sapat yung kanin at ulam lang, prutas gulay, Samahan po natin ang salita ng Panginoon para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa katapus-tapusan mga kaibigan, uh, marahil magtatanong kayo sa akin, ano ang, ano ang dahilan ko, bakit ako naniniwala dito sa banal na kasulatan? Ako po ay naniniwala personally na ang Biblia ay salita ng Panginoon. Lahat ito ay salita ng Panginoon. Ano kaya ang posibleng dahilan? Ang dahilan ko lang po isa. Maaari niyo rin po maging dahilan ito. Ang sagot ko po ay sa aklat ng Amos 3.7. Amos 3.7. Ganito po ang sabi. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin kundi kanyang ihahayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Ulitin ko po. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin kundi kanyang ihahayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod ng mga propeta. So sinabi ng Panginoon, mayroon siyang lihim. At sinabi niya ito sa kanyang mga propeta. Yung mga propeta ng Diyos, isinulat naman yung lihim ng Panginoon. Ano yung mga lihim ng Panginoon tungkol po sa mga pangyayari, mga propeseya o mga hula na sinabi niya sa mga propeta. At alam niyo ang mga hulang ito mga kaibigan, lahat ay ano, nangatutupad. Lahat natupad at patuloy pa rin natutupad. Hmm, mayroon pang mga propesya na natutupad sa ating kapanahunan sa ngayon. Lalo na yung, propet, uh, lalo na yung mga hula tungkol sa mga tanda sa pagbabalik ng ating Panginoon So, Uh, para sa akin dahil ang mga propesiyang ito ay natupad tunay na ang salita ng Panginoon ay totoo at katotohanan. Ito po yung buod para sa ating pag-aaral ngayong gabi. Ang banal na kasulatan, ang luma at bagong tipan ay mga isinulat na salita ng Diyos na ipinagkaloob sa pamagitan ng banal na pagkasi ng mga banal na tao ng Diyos na nag na nagsipagsalita at sumulat sang ayon sa pagkilos sa kanila ng banal na espiritu. Dito sa salita, ibinigay ng Diyos sa tao ang kaalamang kinakailangan sa kaligtasan. Ang mga banal na kasulatan ay ang di nagbabagong kapahayagan ng kanyang kalooban. Ang mga ito ang pamantayan ng karakter, ang subukan ng karanasan, ang karapat dapat paniwala ang taga, tagabunyag ng turo at ang makapagkakatiwala ang tala ng mga gawa ng Diyos sa kasaysayan. So yun po yung summary natin sa banal na kasulatan. Ang ating paksa, The Hidden Treasure, na hango po sa aklat ng Mateo 13 44. Ganito po ang sabi. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kanyang kagala-kay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na Ang bukid kung saan natagpuan ang kayamanan ay walang iba kundi ito ang banal na kasulatan. Ang makalangit na mga kayamanan ay nakatala dito sa banal na kasulatan. Dito natin mahukay ang mga gems, ang mahalagang bato ng katotohanan dito po sa banal na kasulatan. Pero pansinin natin ang kwento. Ang sabi dito, yung, yung tao, ang sabi, masayang ipinagbili ng taong nakasumpong ng kayamanang nakabaon. Ang lahat niyang ari-arian o mga tinatangkilik upang maangkin lamang ang nasabing bukid. Uh, bukid kung saan nakabaon niyo ang kayamanan. O ibig sabihin, kailangan natin maging Bible student. Kailangan natin saliksikin ang banal na nakasulatan upang masumpungan natin ang heavenly treasure. At alam nyo ba, ang heavenly treasure ay hindi lamang ang buhay na walanggan, baka yun ang iniisip ninyo. May isang talata na sinabi ang ating Panginoon. May sinabi ang ating paningso sa aklat ng Juan Kabanata uh, 5 talata 39 hanggang 34. Ganito ang sabi ng ating Panginoong Sos. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan. Sa ibang salin ay sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan. Sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay magkaroon kayo ng buhay na walang hanggan. At ang mga ito ay siyang nangagpapatutuo tungkol sa akin at ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Ang, uh, ang sabi ng ating Panginoon, ang source ng kayamanan ng langit ay si Kristo. Nakilala natin si Kristo dito sa banal na kasulatan ng ating paining Diyos. Ang ating Panginoong Jesus ay namatay sa krus upang magtamu tayo ng buhay ng holanggan. Ang sabi niya, ayon niyo namang lumapit sa akin. Ibig sabihin, hindi tayo nagsaliksik dito sa banal na kasulatan upang higit natin siyang makilala. Kaya ngayong gabi mga kaibigan kung saan man kayo nanonood, akin po kayong inanyayahan na samahan akong patuloy sa ating pagseliksik pa ng mga mahalagang katotohanan dito lamang sa banal na kasulatan. Naway pagpalain kayo ng ating nag-iisang buhay na Diyos hanggang sa muli. Ating tapusin ang ating pag-aaral sa magitan ng isang maiksing panalangin. Ama namin na sa langit po kayo, salamat po na inyo kaming ng banal na kasulatan kung saan maaari naming makilala kayo, maaari naming makilala si Kristo upang matagpuan namin siya at magkaroon kami ng buhay na walang hanggan. Ipagkalob nawa sa aming mga masugid na taga-subaybay ang malusog na pangatawan, talas ng isipan, hanggang sa muli kaming magkita-kita sa isa pang isa namang dagdag na pag-aaral tungkol po sa iyong banal na kasulatan. Ito pong aming dalangin at pakiusap sa inyo sa pamamagitan ng aming paningsus Amen.